What is a friend? Do you have a friend? In simplest term, the word friend is a buddy. Would you tell your seatmate, "Hi, buddy"? The word buddy is a close friend. He's a companion, kasama. And he is a partner. The Bible says in the book of Ecclesiastes that two are better than one. Kaya ng isa, pero mas efficient pag dalawa. That's why in most cases, when we would like to accomplish something, we always go by team. Even the Lord Jesus Christ, when He called 70 disciples, He sent them, the Bible says, 2 by 2. 2 are better than one. In a real sense, what is a friend? Let me read to you this very meaningful definition of a friend. A friend is a trusted confidant to whom I am mutually drawn as a companion and ally. Alam niyo, pag kayo ay magsasalita sa mga public gatherings, maganda ang meaning na to. Especially when you talk to students. This is a very good definition. Let's read all together. Everybody go. A friend is a trusted confidant to whom I am mutually drawn as a companion and ally whose love for me is not dependent on my performance and whose influence draws me closer to God. Ang pagkaganda, subukan nating Tagalogin. Ang kaibigan ay isang mapagkatiwalaan na kung saan, ano ba yung mutually drawn sa Tagalog? Nailalapit yung aking loob sa Kanya bilang kasama at bilang alay. Ano ang alay sa Tagalog? Alay, Tagalog na yun, offering, alay. Inaalay ko sa Kanya. Ang tanging alay ko. Alay. Okay? Na ang pagmamahal sa akin ay hindi nakadepende sa aking performance. Kundi ang kanyang impluwensya at ang kanyang impluwensya ay inilalapit ako sa ating Panginoon. Do you have a friend who will love you not only because you are successful, but even in spite when you fail? Do you have somebody who can tell you, kapatid, kasama mo ako sa tagumpay at maging sa iyong pagbagsak, nandito pa rin ako para sa iyo? Do you have that friend? If you have that friend, you are more wealthy than a millionaire. You are more wealthy than a billionaire because a friend cannot be substituted by money. Ang totoong kaibigan at matapat na kaibigan ay hindi pwedeng palitan ng kahit napakaraming salapi sa mundong ito. And with that in mind, the challenge that I would like to bring to each and every one of us today is this: learn to be that kind of friend. Learn to be that kind of friend. Be that kind of friend to your spouse. Na hindi lang natin siya mahal dahil pogi o maganda. Kahit po kulubot na ang kanyang mukha. Kahit mabaho na ang kanyang hininga. Kahit magulo o wala na siyang buhok. Kahit maputi ang buhok mo, mahal mo pa rin siya. Dapat ganun po tayo sa ating mga asawa. Hello, mga kapatid. We should be that kind of friend to our children. Kung minsan, all praises tayo pag mataas ang grado ng ating anak. Pero pag mababa ang grado ng ating anak, parang binagsakan tayo ng langit, isama mo pa ang impyerno. Pero sana,
Our children should be able to say, my parents are a good friend to me. Because they do not only celebrate my glory, they are also there with me and for me when I fall down and when I fail. They are there to lift me up. We should be that kind of friend to our children. We should be that kind of friend to our brothers and sisters. Walang perpektong Kristiyano. Tignan mo yung katabi mo. Sabi mo sa kanya, si perpekto lang ang perpekto. Tama po ba mga kapatid? Wala na pong perfect. Si perfecto lang. Hello? Oo. Si Justo lang ang nagsasabi ng totoo. Si Sixto lang ang totoong may height. Mga kapatid. Pero walang perfect sa atin. And we should be that kind of brother and sister to one another. Listen, how can we be a strong church if we could not even be friends to one another? Paano tayo magiging malakas na church ng Panginoon kung hindi tayo pwedeng maging kaibigan sa bawat isa? Kapatid mo, iniiwasan mo. Hello? Kapatid mo, hindi kayo pwedeng magtinginan sa mata. Paano, pastor? Inutangan ako Hanggang ngayon hindi pa nagbabayad Kaya nga sinasabi namin sa inyo, dito sa church, kung halimbawa may kapatid na gustong umutang sa'yo, huwag mo na siyang pautangan. Bigyan mo na lang siya kung anong meron ka. Sapagkat pag sinabi, babayaran kita next month, I have a bad news for you. Kahit patay na yan, hindi mababayaran yan. Kaya maiwasan ng mga ganong gulo. Sabi niya, kapatid, pautang nga ng 1,000. Kapatid, pasensya ka na. Itinuro ni pastor. Pero hayaan mo, eto, 100. Sana yung 900 i-provide ng Panginoon. Babayaran ko to next week. Wag na kapatid, tulong ko na yan sa'yo. Hello? Church tayo, pamilya tayo ng Panginoon, pinagbuklod ng dugo ni Kristo. We may not be related to one another biologically by blood, but we have been made related to each other by the precious blood of Jesus Christ. Let us learn to be a friend to our brother and to our sister in Christ. Dito po, hindi natin tinitignan, ay abogado yan, ay engineer yan, ay pulis yan. Mga kapatid, when you are in the church, you do not carry any earthly position that have been crowned on you because in Christ, we are one and the same. Kaya wag nating sasabihin, ay doon ako sa mayaman. Ay dito sa mga pobre, wag ako dyan. Hindi po ganun dapat ang espiritu ng ating church. Inuulit ko po, pag may ganun tayong mentalidad at kung may ganun tayong attitude at espiritu, kailanman hindi po magiging malakas at matibay ang ating iglesia. At pag hindi malakas at matibay ang ating church, wala pong magagawang Panginoon sa atin. And the Lord cannot bless our lives. Kaya ngayong araw na to, na ating sariwain ang Friends Sunday. Eto't inimbitahan natin ang ating mga kaibigan. Pero una sa lahat, nais kong kausapin kayo, mga kapwa Kristiyano at mananampalataya, mga kapatiran, let us learn to be that kind of friend. Ulitin natin ang definition ng isang kaibigan. Ano ang isang kaibigan? Siya po ay isang mapagkatiwalaan. Nawa tayo ay mapagkatiwalaan. Hindi po tayo chismosa. Na pag yung isang kapatid ay nasabi niya sa'yo, kapatid, ipag-pray mo nga ako, may problema kaming mag-asawa, wala pang isang oras mga kapatid, lahat na ng HBBC nalaman na. Anong klaseng kaibigan yan? Ang chismis ay nakakasira, kaya wag maging chismosa. Dito sa HBBC, bawal ang chismosa.
Kung po pwede lang gupitin ang mga dila, ay gagawin natin yan. Kung titignan nyo, napakatindi, ang dilang iyan ay binakuran ng napakalaking ngipin. Kaslawasay nga ngipin, ti alat deta nga dila, makalusot pe lang. Ngitian mo yung katabi mo. Ayan o. Trusted. Kaya pag sinabi sa'yo, kapatid, ipag-pray mo ako, may problema kaming mag-asawa, halika kapatid, ipag-pray kita. Pero kung gusto mo, lumapit tayo kay pastor, mas matutulungan ka pa niya. Chinismis mo na, anong may tutulong ngayon yan? Trusted. Alam nyo, itong preaching ko, kahit itong definition lang, okay na to eh. Hindi na ako pupunta pa sa iba. Dito na lang tayo sa definition. Okay na ang preaching ko na to. Amen po ba? Ulitin natin. A friend is a trusted confidant to whom I am mutually drawn. Ang ibig sabihin ng mutually drawn, mayroon kaming commonality that makes us drawn together. We have a common denominator. Salamat sa Panginoon, hindi kayo magkamukha. Kung hinahanap mo yung kamukha mo, kahit saan ka maglibot sa mundong ito, maliban lang kung ikaw ay twins. Hello? Ang ibig sabihin ng mutually drawn, meron pong bagay that attracts you to one another. And listen to me. I would like to say, tayo bilang mga Kristiyano, the thing that should attract us to one another is not just personality. Alam nyo, we get easily attracted with someone na magaling magpatawa. Gusto ko yun, didikit ako lagi doon, magaling magpatawa yun eh. Paano pag seryoso ang personality? Wala napapansin doon. Tignan mo yung katabi mo kung yan ay sanguine, magpatawa, o seryoso ang personality. Tignan nyo nga kung seryoso yan. Diba? Hindi yan ngumingiti. May mga tao, mga kapatid, na hindi ngumingiti. Na kahit sabihin mo, smile ka naman dyan. Sabi niya, nakangiti na ako. Yun ang ngiti niya. Ang mas matindi, yung ngiting aso. Ayun ang matindi, mga kapatid. Kakagat po yun. Kailangan mo yun ng, ano ba yung injection na yan? Anti-rabies, mga kapatid. Pag ganyan ang katabi mo, magdala ka lagi ng anti-rabies dyan. Turukan mo yan. Diba? But look, we should not only be drawn to each other because of personality. Sapagkat kung yan ang naging pundasyon ng ating pagkakaibigan, magkikreate po yan ng faction. Kaming masayahin, kayong mga seryoso. Kaming mga gwapo, kayong mga pangit. Kaming mga mapuputi, kayong maiitim. Kaming mga matatangkad, kayong mga pandak. Hello? Kaming matataba, dito kami. Kayong mga payat, diyan kayo. Hira naman yan, no? Pag ganon, mga kapatid, ang ating basis of friendship, we will create faction. Dapat you look beyond. Hindi mo sinisiisip na, ang taba naman nito. Mananampalataya yan eh. Kapatid, wag mo nang sabihin, kahit mataba ka, wag mo nang sabihin yun. Offensive naman yan masyado. Basta sa isip-isip mo na lang, kahit mataba ito, kay kapatid ko to sa Panginoon. Di ba? Alam niyo, ang problema kasi sa maraming mga Kristiyano, personality-oriented. So the common attraction of each one of us should not only be based on personality. It should not only be based on status quo. Kami, negosyante kami. Kami lang. Kayo, estudyante kayo. Kayo naman dyan. Although, for effectivity and efficiency, dinidepartmentalize natin pagkaminsan for the sake of teaching and connection. Like, kayong mga senior citizen, kung imimix namin kayo dun sa mga bata, mabibilis yung mga yan, talo kayo. So we departmentalize for the sake of efficiency and effectivity. But as a whole, generally speaking,
we should not only be drawn and attracted to one another because of status quo. Kundi lahat tayo, regardless of, ako'y mayaman, alam mo, nakaka-bless yung Kristiyano na kahit mayaman, nakikipagkaibigan dun sa mga unfortunate eh. Nakaka-bless yung Kristiyano na kahit umangat na ang buhay, medyo may pagkasosyal, pero hindi yun ang nagiging hadlang sa kanya para abutin yung mga young people at sabihin, kapatid, anong pre-request mo, ipapanalangin kita. Hello? We should learn to be that kind of friend. At alam ko, lahat tayo hindi nagsimula na ganun. Iba-iba ang ating orientasyon, ang ating pinanggalingang pamilya. Subalit, now that we have Jesus Christ, it is Him who is the reason that makes us that kind of friend. Si Kristo eh. Ito, mananampalataya to, kaibiganin ko to. Hello? Oh, trusted, confident to whom I am mutually drawn as a companion. Napagaganda yung salitang companion and ally. Please say the word ally. Ang ibig sabihin ng ally, partner. Ang purpose ng partnership is to accomplish something. You know, friendship is vital to success. Tanungin niyo ang lahat, friendship is vital to success. Tell me who your friends are. I tell you where you're going. Sabihin mo kung sinong kaibigan mo, sasabihin ko kung saan pupunta ang buhay mo. Because friendship is vital to success. Ngayon, bilang Kristiyano, ganito dapat tayo na kaibigan. We should be the kind of friend na sinasabi ng Bible, mga kapatid, sa Proverbs 17:17, na alin? A friend loveth at all times, and a brother is born for adversity. We all should learn that. I myself should learn this. Na hindi lang ako kaibigan sa, ano yung sabi rito? Hindi ka lang kaibigan sa panahon na maganda ang pangyayari. Pero kahit sa panahon na mahirap, kaibigan ka. I mean, do you have friends na nung panahon na bumagsak ka, nandun siya at pinag-pray ka? At hindi niya tinignan kung gaano yung failures mo. Masasabi niya, Lord, help this sister recover. Help this brother recover. If you have a friend like that, that's a true friend. That's a good friend. And that is the kind of friend that we ought to be. Si bibiyag kayo pa ikakabsat. Damagaman ta kaabay mo, si bibiyag ka pa. Amen. A friend that is sensitive to your needs. Oh, praise God. Alam mo, si Sister Lynn, di ba na-disgrasya sila nung Sunday? Papunta sila rito ng 6:30 because they were going to Dingras for the outreach. May iniwasan si Brother Ray. Bumangga sila sa pader, tumilapon silang dalawa, nabunggo ang ulo sa pader. The 4 ribs was broken on a part of his shoulder, na hanggang ngayon nasa ospital pa si brother and he's recovering. You know, alam mo, sabi ko, Panginoon, sometimes iniisip mo, bakit Lord, hahayaan mong mangyari yung mga ganito? Na mga kapatid na maglilingkod sa'yo, di ba? Not that I'm complaining. Pero you know, listen to me. This is a realization that God gave to me that morning. Because when that happened, nung nangyari yun, alam niyo po, sabi ko, Lord, thank you so much that this thing happened, not because it should happen. Nobody wants an accident. Pero salamat, Lord, na sa pangyayaring ito ay pagkakataon para matest kung ang mga HBBC members ay natutong maging kaibigan. And I praise the Lord na nasa ospital na sila. Anong nangyari? Tawag yung mga kapatid. Yung ibang mga adults natin, pumunta sa bahay nila Sister Lynn, tumulong na maglinis. Tumulong na magluto. Yung mga brethren natin ng Lawag, agad-agad,
that lunch after the service, I called them up and I said, i-video call mo nga, gusto ko makita ang kalagayan ni Brother Ray. And suddenly in my mind, I said, these folks cannot even maasikaso na bumili ng pagkain. Tinawagan ko si Mang Ryan. Sabi ko, Mang Ryan, you ask them anong kailangan nila and meet that need. Tinawagan. Bumili ng Jollibee. Hindi po yung buong Jollibee, yung pagkain. Dinala doon sa ospital. Hello? And then another member of the church sent an amount at binigay ko kaagad doon sa ating kapatid. At marami pa, may nagdala ng electric fan. Biruin mo yon. Sabi ko, Lord, ito siguro yung purpose mo rito. Kasi ang hirap hanapin bakit madidisgrasya yung matapat? Kung sino pa yung asset ng Panginoon sa ministry, madidisgrasya, maapektuhan yung ministry. Bakit hahayaan ng Diyos? Ano ang purpose ng Panginoon? At doon ko nakita, mga kapatid, na itong bagay na ito is not about Brother Ray or Sister Lynn, but God teaching the HBBC how to care for each one, for the brother and for the sister in Christ. Kaya sa gabing yon, nag-message si Sister Lynn, na yung message niya, alam ko na habang tinatype niya, lumuluha siya. Na nagpapasalamat that the HBBC was immediate in rescue. Praise the Lord. Alam niyo nung pandemic, hindi na kaya ng ating gobyerno sa dami ng mga apektado ng COVID. We praise God. We have members who are in the medical field. We have members who gave medicines. Si Toloni gave medicines. Doc Lester volunteered himself. Glenn in Hawaii, Preacher Glenn, though he was in Hawaii, he volunteered himself. And the rest of them, we created a group chat and did our best to minister to our own members and even the relatives of our members. Hindi na kaya ng mga puliser Ang dami na nun Hindi na kaya ng health. So kami na, gumawa tayo. Hello, we should be the kind of friend in times of adversity. Mga kapatid, marami tayong mga problema, marami tayong mga goals, agenda sa kinabukasan. Pero pwede bang gayahin natin ang ating Panginoon? Na sa linggong ito, sa kabila ng pagkabisi ng buhay natin, sa pagkabila ng maraming mga problema, hahanap ka ng isang kapatid o kaibigan who is experiencing adversity and just be a friend to him. That friend will never forget you in his entire lifetime. Hindi kanya makakalimutan, kapatid. Ibagam takaabay mo, di kanto malipatan. As I close, napakaganda yung definition, whose love for me is not dependent on my performance again. We are not drawn to each other because of performance. We are not only drawn to each other because of personality or because of his status quo, but because of the Lord Jesus Christ. You look beyond. Hindi mo sinisip, mataba to, payat to, maitim to, matangkad to, sungit ito. Hindi yun But you want to be a friend, to be a company, to be an ally to that person, especially whose influence draws me closer to God. Let's be that kind of friend that when people mingle with us or we mingle with them, they see Jesus Christ in us. 2 linggo pa lang ang ating PD. Pero ako naniniwala, hindi ko man siya nakikita o nakakasama araw-araw. Pero ang buong kapulisan ng Ilocos Norte, hindi nalingid sa kanila kung ano ang pananampalataya niya kay Kristo. Hindi po siya James Bond according to his own term. But he is a shining light. He is not afraid to declare Jesus Christ. Kayo pong mga men in officer, our PD is a good friend. Because his influence will draw you closer to God. Yan ang kailangan mong kaibigan. Hanggat isungsong na ka, iyaw-awan na ka, isagmak na ka, iyadayo na ka, ti Apo, no diket iyasidig na ka, iti Apo. Mga kapatid, sana lahat po tayo, as we mingle with unbelievers every day, let us be this kind of friend to them.
the one they can trust, a trusted, confidant, the one that they can be drawn to us because of Jesus Christ, and we will influence them to Christ. It might take a year, it might take 2 years, but just don't give up. Keep praying. One day, you can bring your friends to the Lord Jesus Christ. And all of God's people say,